Okay, sa video ito mayroon tayong share dito yung wiring connection ng uh, Honda Wave i125. Okay, ang ipapakita natin dito ay kung paano ba yung connection ng rectifier regulator ng uh, Wave 125, Wave i125. Okay, so ang wire ang wiring nito uh, apat lang po ang wire ng kanyang uh, rectifier regulator. So ang mga kulay na wire dito ay uh, itong kulay yellow tapos kulay green tapos kulay white at saka itong uh, red. Okay, so paano ba ang connection nito? Ngayon isi natin dito. Gagamit tayo ng uh, multimeter para tinanin natin yung continuity para, para ma-prove din natin. Okay, pakita ko sa inyo na talagang Uh, ganun nga yung connection so sa karamihan ng uh, mga rectifier regulator uh, mayroong dito sa galing stator mayroong yellow wire na nang gagaling. pero sa waveband 25i wala po siyang uh, yellow wire na galing sa stator so ito yung wire na to yung isang socket na to ay para yan sa uh, gear shift indicator dito natin dito naka connect yung mga valve uh, ng ilaw, yung primera, segunda, hanggang kwarta, saka yung neutral. So, dito po nang gagali. yan. Hindi yan kasama sa uh, wire ng stator. So, ito lang po ang wire ng stator nya. Tatlo lang po yan. Itong puti, tapos green, saka itong uh, blue, yellow. So, ito lang po ang wire. Wala siyang yellow wire dito. Hindi siya kagaya ng ibang motorsiglo na mayroong yellow wire dito na papunta ng uh, rectifier regulator so kung mapapansin nyo dito sa ating rectifier regulator ayan yung green at saka yung puti yan po ay galing sa uh, stator yan lang po yung galing stator dalawa lang po okay ngayon delete natin natin dito yung continuity yan kukuha tayo ng gagamit tayo ng multimeter tapos i-set natin sa continuity para, ayan, dito natin sa continuity. Ayan. Tapos, titignan natin na talagang doon nga galing yan, magkarugtong yan doon sa uh, rectifier, uh, sa stator. Okay. So, itong isang test probe, ilagay natin dito sa kulay green muna. So, probe natin na talagang papunta yung wire na yan doon. Okay, hindi lang basta natin sinasabi kundi, eh, test natin para makita nyo ok nasa green wire tayo tapos itong isang test probe lagyan natin sa green wire so pag umilaw itong ating multimeter tutunog yan ibig sabihin mayroong continuity so yan, nakita nyo mayroong continuity yan so itong green wire yan yung galing ng galing nga yan ng stator okay pero konektado din yan sa ground ng battery no sa negative ng battery. Kinectado din yan. Ngayon, ilipat naman natin dito sa uh, white wire. Dito sa white wire naman natin ilalagay. Okay. Tapos, uh, t-check din natin dito yung continuity. Dito sa rectifier regulator. So, dito yan ang makikita nyo meron siyang continuity so yung white wire papunta yan sa ya merong continuity may ilaw to yung white wire na yan galing stator at saka yung uh, green wire okay so hindi siya kagaya ng iba na mayroong galing yung yellow wire galing din ng stator so iba po ito ayan itong Uh, pulang wire yan naman yung papunta ng battery para yung battery natin makargahan itong yellow wire yan na yung papunta ng headlight so papunta na po ng headlight pero duman yan sa switch pero ang ano kasi wala siyang switch direkto na sa headlight na agad no yung mga ano siya yung aho automatic headlight on okay to so ito lang po yung mga wire na ano natin ng rectifier regulator ngayon, okay, dito naman tayo sa uh, tititian natin yung connection naman nitong uh, starter relay. Okay. Isa Isa-isa lang natin kasi para uh, masundan ng mga taga-subaybay natin. Hindi natin bubuoy ng buong wiring para lang masundan. Ngayon, okay, dito tayo sa wiring naman ng starter relay. So, ang starter relay mayroon siyang apat na wire dalawa yung mataba at saka itong dalawa na tamang, tamang wire lang so itong black wire galing po yan ng accessory wire no? positive yan tapos dito namang uh, yellow red wire yan naman yung galing sa post start natin pagka uh, nagpindot tayo ng post start so tatakbo dito yung supply nya yung ground nya kaya uh, gagana na yung ating relay Mag, kasi, mag kasi ng magnetic yan So, ito namang, ito namang uh, red wire na malaki, mataba. Galing yan sa battery, sa positive. Okay. So, kumbaga, temporarily, kinakat muna nito yung supply pagka hindi pa tayo nagpo-start. So, ito namang red wire na may guhit na white. Papunta na yan dito sa uh, starter motor. Kaya kung makita nyo sa starter motor natin, mayroon ditong wire na uh, red, white. Yan. So, yun po. Ang relay kasi, parang switch lang yan. No? Matas lang yung amperahin yan. Kaya siya, uh, hindi siya umiinit. Yan. So, pag nagkaroon to ng supply, so, yung galing battery, tatawid na siya papunta ng Ah, uh, starter motor kasi meron nga itong magnetic sa loob, eh. mayroon itong coil. So hindi po siya mahirap sa sundan ang wiring ng starter relay ng Wave 125 kasi uh, kakaunti lang naman 'yan, apat lang. Okay? So hanggang dito lang ang video natin. I hope na meron kayong natutunan sa video natin ngayon sa wiring connection ng uh, Wave 125.